to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapua. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito! Taya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimpagal daw bigat kata kayo amin na po. Mabig kakabasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, isyatan komentaryo ni Pakar at sari matuan.
Liknaay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yun? Sa kapaborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop kanta betima the technical side at sign agaw la natan na Martes sa tatang tanagagik pet sa 8 la at bulan na Hulyo taon 2025. Siyempre ang kaperom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Walang mga suspension of classes today except for Asinggan. Meron pa? Except for Asinggan. Dahil daw sa habagat, ito ay panuran-uran na atatong tanagagi, kanya dyan Asinggan labatla. So, the only one, kagaya ni Engineer Nixon Dakal, the only one also is Asinggan today. Nako. Yes, ikatalabat sa wala suspension na klase atatong tanagagi. Pero sa marakap yung balita, kapaborito RJ, oy, ito na. Nag-rollback na po ang presyo ng mga krudo. Diyan di sa latatin tanagagik 10 centavos so Oy, bawas. balaga. Balaga mo nga to Diyan gasoline 70 centavos Oy. per liter so bawas. Diyan kerosene 80 centavos per liter so bawas. Ang gapulay na sa liwito. Ang gapulay presyo natin yung sabot piso to. Hanggang kindi piso la. Aliwalanin piso. Taluray 5. Andi balik ka paborito Ajay. Andi balik dakal. No singa samplura at least sa kasib kay 7. Yes. Ganun po yun ang kwintahan dyan. Andi balik kayo mapagahan kayo nga madanagan apo. Ta ti ibagbaga ni apo presidente kat Birison. Oy. Birison ang Birison. tatang tanagagik. Singerla in Pangasinan. Malapit na, Singerla, na nalikas sila kunutay 20 pesos per kilo ya bolas nationwide. Oy, sana sa mga sa palengke, makakabili ka, hindi lang sa kadiwa, di ba? Kaya nga. Kasi sa kadiwa, di ba, hindi mo alam kung kailan, saka, di ba? Butan, di sa yung ano ba, yung gusto kong alam mo yung nabiyubyo ko, yung, di ba, sa ating mga misis, ikaw, nagpupunta ka ng palengke, yung madaanan mo, na may tag price na 20 pesos 20 per pesos kilo. per kilo. Na everyday may ganun. Sana, no? Sana, Pero sabi nga ni Pangulong BBM, sabi nga niya, hindi raw pansamantalang hakbang ini. At malapit nang maranasan ng mas maraming pampublikong pamilihan sa buong bansa. So, very soon, sa mga public markets na rin, kapaborito RJ, Yes. mayroon ka na rin makikitang 20 pesos per kilo na bigas. Anto kasi itsura tuman na bulas. Ang puti-puti. Ay tip lang sa mga bumibili, hindi yung sa sa presyo o kaya mura. Sa Yamable, may talagan, ang titawag da sa man, walay pananawag da bagayo pa, may buo, may bigas. Buo. Kasi arame amag mamura man. Walay pananawag da sa man may bali-baling paka-kiskis to, araman. Yes. So talagang first class. Ang puti-puti. Yan puti. Yan malimlinggas yan ng nangan. Diba? Kasi nga, ang gusto ko yan dahil kaya naman ng gobyerno. Well-milled rice amuraman. Well-milled rice. Kaya naman ng gobyerno. Kasi ito ipatalo sa labat, kapaborito Joseph. Alam mo yung binibigay na ayuda? Bakit? Individually? Bakit? 3,000, 2,000. Yun na yung wag ibigay. Yun na yung suporta dyan sa 20 pesos na bigas. Subsidy, di ba? Para simple lang yon, pagbibigay ng ayuda rin yon. Kaya lang bibilmin mo mura. At least agmay pakaraw. Pero kaya nga yung may balita nga diyan na sinasamantala ng mga middleman na binabarat yung mga yung mga magsasaka. Yes. Dahil para may laban kami kompetisyon kuanda piano na ilakumimot na mamura ang gano sa liwanday 20 pesos, 28 pesos per kilo palay pa lang at ibebenta ng 20 pesos dahil may subsidy. Alam mo, may sasakbatan na gobyernutan. Alam mo, lugida. maganda yung punto mo, kapaborito diba? Ajay. Kasi, bibigyan mo sila ng halimbawa 4,000. Di ba? Pero Libre. isa liwday bulas mable. Diba? Siya agdalik na may 4,000. Yes.
Oo, tama. Tapos baka hindi lang sa bigas, di ba? Diyan sa Kaya- aram nilang sa saliwan. kaya nga kaya bisyo. Kaya nga may yun. may lugar na ano bang ano 'yun, anong grupo 'yun, yung mga grupo ng mga maralita din na ang ginagamit yung card. Na yung card na 'yun is ang purpose lang ng paggagamitan pagka nalagyan ng pondo, pera is for bigas lang. At yung mga pangunahing bilihin na ulam. Yun lang. Di maganda yun para hindi na matukso na, di ba? I-cash out, tapos sa panglaro ng scatter, mga ganun. Ano ba yan? Ay, nako. Sumisikat yung scatter na Oo, yan. kasi online gaming na daming naloloko dyan. May mga nananalo, pero marami rin yung natatalo. Siyempre, mas marami yung natatalo. Kasi pagka nanalo, wow, nanalo, di ba? Alam mo, nananalo dahil papasikat. Pero pag natatalo, tahimik yan. Nako, Oo. siyempre. Baka pero nagkamotor daw ng NMAX. Talaga? Pero nawala yung kanyang Hilux. Oh. Dati Hilux. Dati Hilux. Naging Ngayon NMAX. naging NMAX. Okay? Ay, nako. Akala ko, iyan na yung napapanood kong AI. Ay, mga may- Mark. Wag Kaya- mong kalilimutan. Oh. Due date mo ngayon sa IMAX. Judith, maniningil na. Kaya sino yung senador na nagpapanukala ng batas na yung sa social media, yung bawal na 18 years old below, maganda yun. Yung sa internet. Oo, nasa internet Oh. pagwawalan. Pati itong may nagre-regulate si Gatchalian ata, itong mga online games, yung mga ganyan, nasugal dahil na-access pati yung mga nung mga yung mga sangkaalmo, sangkaluto, game of chance ipapalaran na kaya dapat daw before na mag-online games ka ng ganyan may pondo ka na 10,000 yan i-accept ka ng games para at least yung makapaglalaro yung talagang sobra-sobra ng pera. Oo, Pero so- yung mga sangkaalmo na kahit may 200 pwede o kumita siya ng 200 online games na siya So nauubos doon. Talagang hindi maalis sa kultura ng Pilipino yung Game sugal, of chance ha? kasi di ba? Na kung minsan nananalo, biglang pera, pero yung katagalan, nauubos. Yes, at dahil sa game of chance na yan, marami nang nasirang buhay. Yes. Tignan mo yung mga Avoid na lang. sabungeros. Oo. Pagsusugal din yun. Kaya nga Oo. Kaya nga kung minsan, pag talo na, talagang may mga nanyunyupe. Kasi alam mo, siguro hindi ka masyadong sa sabong ha. Pero ito lang, para alam ng ating mga kababayan, ano ba yung tsupe? Alam mo kasi sa sabungan, dyan tayo nakakakita ng mga talagang tapat na mga sugarol. Okay. Yun ang sinasabi yung mga honest. Di ba ano lang yan, sinyasan? Aha. Di ba, pagpupusta ka kung Naririnig sinyas lang. Lugis, Logis, mga ganun. tapos sinyas lang. Tapos yung kapustahan mo nandun pa sa kabila. Ibabato yung pera. Alam mo pag may mga nanyunyupi diyan, talagang diyan sa gradas yung pinagsasabungan ng manok, pasayaw kan labuslak subditan. Ganyan ho ka-stricto sa sabungan. Kapag ka may mandurukot diyan, huwag kang pahuhuli. Pag nahuli ka, sigurado 'yun ang parusa mo, may bugbog. So ibig sabihin, kapaborito RJ, so takot silang yung gumawa. mga sabungeros, these are honest people. Yes. Oo, kaya nga pag may mga nanyunyupi diyan, talagang pinaparusahan. Okay. Pero kasi yun yung issue ngayon na yung mga nawawala 'di ba? Dahil sa panyunyupi daw. Pero yun ho yung talagang kalakaran sa sabungan. Pero hindi naman siguro dinakupabor doon sa kung yun ang dahilan yung papatayin, di ba? Yun, nako. Pero Basta yan. patuloy ang investigasyon po dyan. Ayun po yung aligasyon ng whistleblower. Sabi nga ni Torre, sabi ni General Torre, hawak ko na si Totoy. Oo. Walang ibig sabihin nun, ha? Kasi Totoy ang pangalan Totoy ang pangalan nung lalaki. Yung whistleblower. Kasi pag lalaki, Totoy, alam mo na yun, Totoy. Yes. Hawak na daw ni General Torre si Totoy. At saka before na magsalita siya sa media is nauna na pala na may mga revelasyon na siya. Nung siya pa ay nasa CIDG according to Chief PNP Torre.
At ganun ba? pinangangalagaan nila yung mga impormasyon na yan. Oh. Dahil pag may impormasyon, hindi naman yun, wah! Ganon. Hindi. Yes. Oo. Ano yan, pag-aaralan mo at pag matibay na ng yung ebidensya, din doon mo na yan ilalabas para hindi naman mabulyaso, di ba? Ganon naman ng sistema dyan eh. Pero sa ngayon, ang dami ng mga, ano ba yan, lumalabas at kumakabit na mga issue. Na kung minsan, alam mo, dapat isintro lang doon sa talagang issue na oo. mabigyan ng gustisya yung Mga sabongeros. sabongero. Pero ito ngayon, dami ng mga kumakabit. Alam mo na, yung mga gustong sirain yung kredibilidad. At yung, alam mo na, may mga ganong style, di ba? Na parang palumuunda or whatsoever. Ang babangil agda ikonekta. Pati si Taal Ay, Volcano nako. nakikikabit na rin Oo, sa Asia na yan. Ay, nako. Kita mo, ang sabi ng Feebox, baka biglang pumutok daw si Taal. Ay, magalit. Magalit. Kung pumutok yan, di maantalay yung kanilang paghuhukay sa mga bangkay. Sa sa lalo mga na buto. ngayon na mayroon na Oo. daw umpisa na yung pagsisid. Kaya nga eh. Pero ang ano natin dito, punto, hindi natin, kung ako alam mo sa mga paglalabas ng ebidensya dahil tayo hindi natin nakita eh. So magdidepende lang tayo sa konklusyon natin doon sa mga ebidensya pero pag-aralan talaga natin. Dahil kung minsan may mga, 'di ba, nagagamit para sirain yung isang tao, 'di ba? O kaya may labanan na hindi mo alam. Between doon sa mga matataas na tao, 'di ba? So ano na lang, hintayin na lang po natin at yung magiging resulta ng investigasyon. Investigasyon. Kasi kahit isang pukol lang ng tao nakita nila doon, ebidensya na yun. Yes. Ibig sabihin, totoo ang sinasabi ni Totoy na hawak ni General Torre. Si Di ba? Totoy. Si Totoy. Di ba? Ay, nako. Basta ang importante, merong BBM. BBM. Anong koneksyon ni BBM? Benting bigas meron. Okay, Diba? yun Oo. Yun. At abangan po natin. Oo, di ba? Gusto ko yun. At yun nga, yung 'di ba, panaginip na sana magkatotoo, yung makikita mo. Doon sa mga 'di ba pag dumadang ka ng palengke sa mga nagbebenta. Oo. Nandun yung mga Na, presyo, parang nakapanood natutuwa doon. ka. no, ha? Pag may 20 pesos per kilo. Tapos per ang mga kilo. katabi niya is 60 pesos per Oo. kilo, 70 pesos per Ay, kilo. nako. Di ba? Kasi malaking bagay, 1 kilo mantakin mo. Alam ko, pag sa garita, 50. Siguradong dudumugin yung dudumugin yung 20 pesos per kilo. Sa 4 na miyembro ng pamilya o 6, 1 kilo yan, isang lutuan. O pag 3 lutuan, pag 40, ilan na yan, 120 na. Oo. Tapos yung ano pa, yung ulam, tigsi 50, tipid na yon, 100 kamo na. Oo. Di 300, 400 na. Tapos, ay nako, kaya kayong mga LGU, taasan nyo naman yung sweldo ng mga job order ninyo. May LGU nagbibigay pa ng minimum 300 plus lang eh. Di ba? Ganun ba? Mabubuhay yung inyo pong mga para iwas doon sa sideline ika nga, di ba? Sana sumapat. Doon sa kikitain ng isang tao lalo na pag may pamilya. Alam, isisingit ko lang kapaborito, Ajay, dyan sa nabanggit mong LGU. Nabasa ko lang sa Municipality of Binmaley, may pinamimigay ngayon si Mayor Pedro Pit Mirera III na libreng libro at supplemental feeding program para sa mga daycare learners. Ganda yan Oo, yung mga ganyang programa, dapat na bigyan ng pansin at idayaw pag mga ganyan, di ba? Mismong si believe it or not, kapaborito Ajay, mismong si Mayor Pedro, Mayor Pete, kung kulata, piyan mas sosyal na daisa. Mismong si Mayor Pete, nanguna sa pamamahagi ng supplemental feeding program para sa 1,140 na batang kabilang sa Early Childhood Care and Development Program o mga daycare learners sa bayan noong July 2, last Wednesday. Maganda yan. At nabibigyan ng, di ba alam mo kasi hindi, tulad ng nabanggit nga natin na hindi lahat nang pumapasok, di ba? May sapat na yung timbang
yung pangangatawan, di ba? Sa totoo lang. Yung pagkain. Yes. So, Sa totoo lang, kapaborito Ajay, may marami sa mga batang estudyante, lalong-lalo na sa grade 1. yes. So, Lalong-lalo sa grade 1, marami dyan kulang sa timbang. Di ba? Bakit? oh. Kasi hindi nag-aalmusal sa umaga. Di ba kaya na-connecta natin yan dun sa isang panukala ng isang congressman, di ba? Na mabuhay ka, congressman, sana magpursot. May pursigi mo yung... Si Congressman Oh, di ba? Ligarda. Yung, Alam mo, magbibigay ng 1,000 pesos. budget. Oo. Ay, ng allowance. Allowance, Mula 1,000 kinder. pesos. Actually, kapaborito Gusto Ajay, ko yun. suportado na rin yan ni Senadora Loren Kasi Ligarda. maganda di ba? Oo. Ano, anak ba niya yun? Oo. Anak niya yun. Oo. Sinusulong na rin ni Senadora Loren Sa Senado. Ligarda sa Senado. Yes. Yung oo. pagbibigay ng buwan ng 1,000 pesos na allowance ng mga estudyante. Oh, so doon mo rin matatantya na talagang napakaraming pundo natin Yun. sa bansa na Yun. kung maayos lang at makikita yung paggagastusan, di ba? Lahat. Nakapakipakinabang. Yan. Hindi, kasi siguro natantya nila kung makapagbibigay ka ng ayuda, di ba? Na 4,000 per individual, kung na, iba't ibang sektor ng sinasabi nasa laylayan. Yes. Bakit hindi ka na lang gumawa ng ganitong mga programa na makapag-aangat, di ba? Makakatulong sa mga nasa laylayan, di ba? Kaya nga gusto ko yung idea ni Ay, nako. ng mag-ina Mm. na sinasabi nilang they would like to invest in every Filipino student Mhm. kasi sila yung mga present and future ng Pilipinas. Yes, kaya nga palaging ang sinasabi, di ba, ang pagkangkabataan, ang pag-asa ng bayan, kung hindi mo huhubugin, ano Yes, yung pag-asa ng bayan? Kung gutom, wala bata, di ba? At saka kung papasok, walang papel, walang notebook, Ay, nako. walang lapis, paano siya matututo? Paano siya magsusulat? Wala siyang gagamitin. Sila pa naman yung Oo. na tumingin ka ng mga talagang mapagpursigi sa pag-aaral, di ba? Ay, ang mga bata. Yung mga bata Yung na mga nasa, bata. di ba? Oo. Ay, nako. Kaya sana maisulong nila ito ng tuluyan, itong mag-ina, kapaborito RJ. Yes, yes. At sana hindi na rin in the future mapolitika yan. Sana magkaroon ng pundo lahat ng LGU na may mga buwanang ganyan o kaya monitoring. Oo. Doon sa talagang malnourished na talagang alalayan, di ba? Oo. So, gusto ko yan, mga programang ganyan, di ba? Ganda, di ba? Oo, diyan sa Oo. napanood ko din minsan talagang pinapakita ni Mayor Pitt din yung kanyang pagpupursigi napanunungkulan yung paglilinis diyan sa sa public market. Doon sa public market. Nakita ko rin Oo. talagang itong si dating Councilor Leon Castro, napapanood ko yung mga video niya na talagang sinusupervise din ni Mayor Pet. Good morning. Congrats. Congrats. At, Yan. kaya nga sabi nga ni, sino yun? Yung naiparinig natin kahapon, si Councilor Ariel de la Concha. Oo. Na pagkabutihan, ba't mo naman, di ba? Oo naman. Kaya siguro wala na siyang kukontrahen pag ganyan. Kasi puro pangkabutihan. Pagkapangkabutihan, alam naman natin si Councilor Ariel de la Concha. Alam naman natin, pagkabutihan talagang kasama mo siya. Pero siyempre, kung saanong matuwid, doon siya. No, siyempre. Di ba? Ganun lang naman yan eh. At yun yung kanyang paninindigan. Yes, yun ang kanyang paninindigan. Kung saan ang matuwid. Yan. Speaking pa rin sa mga estudyante, kapaborito RJ, kapakaran ng ating mga estudyante, napapansin ngayon ng Department of Education yung bullying. Kaya meron pa. Di ba, Kasi mahigpit hindi na lang pinagbabawal yan. Oo, alam po niyo mga kapaborito, yung bullying hindi lang sa salita, kundi meron din yung pananakit. Kamakailan may nag-viral sa social media yung 3 estudyante, yung 2 na grade 9, binubugbog nila yung isang estudyanteng grade 10. Nako, pag grade 9, third year yan. Oo. Pag grade 10, mga nasa fourth year Fourth na year siya. na. Sa high So, school. binubugbog, pinagtutulungan nila. Tapos, Tapos yung isa, naglabas pa ng tamay, bakal ya isusulong dad limanti tawag may na sa yan. aman. Walay tawag dahil sa aman.
titawag na sa aman. Na sinuot sa kamay, napunta to masakit kaman. yun. Ay, natiglap ka. Masakit yun. Liabi tawag mo Oh, sa aman eh. so, Iba yung liabi, yung buti na lang, hinahawakan mo. buti na lang ka mo, kapaborito RJ, may nakapag-video sa pangyayari. Pag wala, di wala na Oo. namang So ngayon, ebidensya. yung dalawang yon nasa custody na ng DSWD. Ayun, kailangan dyan yung Kasi may kaakibat na criminal case po yun. Yung pananakit. Yes. That is physical injuries. Nako. Serious. Pag Serious grade kasi 9, gumamit ng weapon eh. Oo, alam mo, yung mga talagang edad ng mga yan, 14 years old. Oh, di ba? O kaya 15 pala, 15 years old. Kasi Oo. pagka grade 4th year ka na, 16 years old ka na eh. Oh, so, tingnan mo, mga teenager, di ba? Grabe. Ayun. Kaya ngayon, ang naisip ni Senador, Secretary Sani Angara ng Department of Education, kapaborito RJ, bubuo ang lahat ng mga eskwelahan ngayon will be required to have an anti-bullying committees. Iba doon sa sa guidance counselor. Iba doon sa guidance counselor. Magbubuo sila ng anti-bullying committees na sila yung aakto, sila yung haharap at magdidesisyon sa mga complaints at i-identify nila yung mga estudyante na quietly hindi nila nasasabi sa kanilang mga magulang o kanino man na sila'y sinasaktan at binubuli ng kanilang mga kaklase. Di ba? Tinatakot ang mga yan eh. Oo. Pag ikaw ay nagsumbong, sige. Oo. Baka hindi pa yan. Although meron na tayong batas yung tinatawag na Republic Act 10627 or the Anti-Bullying Act. Over a decade na, mga kapaborito, marami pa rin sa mga eskwelahan hindi po nai-implement yung core provisions nito. Including po yung setting up a Child Protection Committee na ito sana magre-respond promptly kapag may na-report ng mga bullying incidents. Saka involve natin yung mga nasa PTA, di ba? Oh. Siguro isa sa miyembro, di ba? Yung Kasi, PTA president. pati sa social media, nagkakaroon din yan cyberbullying. So there are many forms of pagbubuli sa mga kapwa nila estudyante sa pananalita, sa physical at maging sa social media. Kasi makakapekto sa kanilang pag-aaral. Tulad nga nung kanayon ko halos hindi na pumasok. Hindi pumasok. Sinabi lang na palaging sinasabi na mataba ka na, tumataba ka. Bullying yun. Oo. Ay, masakit yun. Ay hindi siya kasi talagang That's not siya sa healthy. kanyang sa kanyang health, di ba? Oo. Gusto niya sigurong amalabatet agtula pakaugiban. Kita Agtula niya yan. inyurang aperde nasa Kita niyo yan. college. Yung Kaya- one sem. Kaya na-skip sabi niya. nga, kaya nga sabi nga ni Senador Angar, it's about time siguro na implement natin yung provision ng Anti-Bullying Act of 2013 na lahat Baka na pala, Oo, 2013 na pa lahat pala ng public saka private schools, they are actually required na magkaroon ng kanilang Child Protection Committee headed by the mga school heads, teachers, parents, students, and community representatives. Yan na naman yung sinasabi natin na ang daming nababalangkas at napapandayaloy. Pero yung implementasyon, di ba? Kaya nga, kapaborito Ay, Jay, nako. itong mga committee na ito ngayon, Napiperde. sila yung magdadraft ng school level policies para ma-prevent yung abuse, addressing bullying complaints, identifying students showing signs of harm, and coordinating with police and social workers pag kinakailangan. Disiplina yan. Ngayon, ito, sa mga schools po natin, ang sabi ni Senador Angara, schools that fail to comply with this requirement are, under the implementing rules of RA 10627, subject to sanctions. Dapat lang. Subject to sanctions. Kasi, mantakin mo, only a little over 900 public schools ang meron lang anti-bullying committees based doon sa review na ginawa ng Department of Education na meron silang more than 3,000 schools. Imagine 3,000 schools
pero 900 lang ang functioning kapaborito Ano adyo na yan? mayroong Sila yung mga- anti-bullying Yung committees. iba hindi nagko-comply. Oo. Ano ba Eh yan? dapat mag-comply na po kayo kasi sa totoo lang, marami pong nang ganyan na nangyayari. May antay may galaw-galaw labag ko niya pero hindi manaya. It's already an act of bullying. Yeah, sa kalabas lang ngayon, lalo na may social media. Oo. Na eh. So, Maririn man anak mo, may dinaramdam na pala dahil binubuli. oh. Ay, hindi ako papasok. Nagbabaraan lang. Masakit sa ugas ko. Sakit sa ulok. Tamanaya, meron siyang iniiwasan sa school. Yes. Di ba? Masyadong affected yung isang bata. So, kailangan talaga Oo. bigyan ng ngipin at alam mo, i-monitor. Kaya dapat Kung sino sana, yung mga hindi nag-i-implement. Oo, sana yan ang pagtuunan nyo ng pansin ha. Tama-tama, kaumpisa pa lang naman ng klase, dapat mapagtuunan na ito ng pansin kapaborito RJ Yes. para maiwasan yung mga ganung future incidents na may mga nasasaktan. Actually, hindi pa natin nalalaman, baka in the past merong nang namamatay na because of bullying. Di ba may mga instances before na may nagpapatikwakal, nagpapakamatay. Yun nga yung sinasabi kasi nabubuli siya eh. Oo. Sinasarili. Oo. Dahil natatakot siya, baka may threat pa nga eh. Oo. Mansumbong ka, sige. Mm. Kaliwan atalabat so gawin midsi ka. Parang Yes. ganun ba? Ay, nako. So, at kailangan talaga sa bahay, pansinin ninyo yung mga anak ninyo kung may hindi pangkaraniwang kinikilos at hinyayat maririn. Parang ganun. Lahat po yan, i-check ninyo. Lalo na kasi, di ba? Yes. Tulad ng sinabi Actually, mo nga. magandang magabayan din yung mga bata kapaborito Oo. RJ. Alam po ninyo, bate sa pag-aaral, yung mga estudyanteng umaabot sa edad na 15, 15 years old, ito yung mas lakya na bibiktima ng Yan, pagbubuli. third year ng mga yan. Either Third sila year yung high school. gumagawa ng pagbubuli or sila yung nabibiktima ng pumbubuli. Kasi yan yung stage na Nagiging adolescent oo, na. oo, Yung na nag-change na siya parang from bata to oo, parang alam mo yung nadidevelop na sa kanila Oo. parang superiority yun, complex yes, oo. na ayaw nila yung minamaliit mo Oo, kaya nang bubuli. may saragkula, sigak Oo, pa, di ba? yes, Nasa oo. na ako. Parang, Oo. parang yung pagka yun hindi mo napigilan, magtutuloy-tuloy yung mga ganun. Yes, magiging attitude na niya. Yun, attitude. Oo. Nako. Kaya sana Importante yan, di ba? Oo. Importante yan talaga, disiplina. sana mapagtuunan niya ng pansin ng mga public schools as well as mga private schools. Ha? Yan. Okay. Bilib ako dito kay Anggara ng Buhay. Yon. Untol sa lignay balik kaya ni Nasarin pakabatan pa imano malalapunid sa rin marangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center.
Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations,
and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iuyag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:43 oras na natin sa Liknay Balay. Kaulap kami ni siyempre sa rin magteriyoran kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magterilingkor magteriyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Emma Lipio. Sabi niya, good morning po paborito Kapogi Sir Joseph, Sir RJ. Shout out po sa listeners ninyo sa Barangay Basing with the single ladies, Nanay Bihing, Nanay Kunsing, former Kagawad Esperanza at Sister Perla at si Ate Lydia. Thanks po, sabi niya. At siyempre, idamay na rin natin si Madam Dia. Ay, good morning. Kay Madam Lynn Coronel, good morning. Good morning kapaborito Sir Joseph, Sir RJ. Kwanto, God bless. Likewise po sa inyo, Madam Lynn. At sa mga nasa Barber's Salon for Men and Women, magandang umaga po sa inyo, ha. Let this expert men and women bring out the best in you. Ha? Nagiging pogi. Yan. Ano kaya? Magaganda. Yes. Walk in and walk out with pure confidence with Barber's Salon. Ngayon, pagkatapos nyo magpagupit, siyempre pagandahin nyo yung katawan ninyo. Ha? Magtungo na kayo ngayon for you sa FP Gym Tapuak Dagupan City to lose weight and build muscle and feel your best. Yan. Fully renovated na po yan since 1986 po. Yung FP Gym na nandyan na po sa Tapuak, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ha? At siyempre, kay Sir Jerry Domingo, walay mensahe ito ng Sir Jerry. Sa kwanto, good morning gentlemen. I was bullied before too. Thank God I overcame it. The one who bullied me sadly amounted to nothing. He passed away with no legacy to his name. Ako nga unang araw grade 1. Grade 1? Nabully na agad ako. Uy. Di ba? Umuwi ako umiyak ako Umiyak 5 ka. years old pa lang ako noon dahil ang birthday ko nga August, di ba? Ang pasukan is June.
Umuwi ako, ayaw ko nang pumasok. Pero siyempre, iningganyo ulit. Nindanday daklya balon. Makulikulak yung murong. No. Pero Sa abuli bagay, first day lahat tayo pinagdadaanan po natin lahat yan. Depende na lang sa pagtanggap mo. Pero sana, alam mo kapaborito RJ, sa tingin ko may problema din sa mga nambubuli. I think they're also psychologically disturbed. And they need also attention. Yes. Kaya nagbubuli sila. At kapag kaganyan, dapat sumailalim din sila sa mga pagsusuri at para ma-guide sila ng maayos. Lalong-lalo na sa mga magulang, tignan po ninyo yung mga attitude ng mga bata para hindi po sila ma-fall sa ganung sitwasyon na sila yung nambubuli or nabubuli. Ha? Gaspar family dyan sa Kalit, Binmalay. Good morning. At sa Eco family dyan sa May Lungos, Kalasyaw. Kay Sir Jerome Antinorio, meron siyang public service. Sabi niya, no siya pare kakanayon, agagi ka balas-balas sa Linawa, nan agitayon ang dilad-bilay si dati Bugalyon Chief na Bureau of Fire Protection, Arturo Cesar Ordoña, na poblasyon Bugalyon, Pangasinan. Sa kwanto sa ibang kaydaso, Aarulandan, Nathan Jad Angels Rendezvous, Memorial Park at A. Binabato Street, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Alarum may Pangasinan mo, Aarulan. Nalama yan siguro. Ani Sir RJ, sa kwanto ng surgery. August ka rin pala, Sir RJ. Yes, August 5. August 1 po ako. Magkalapit kayo. Kalapit. Parehas yung zodiac sign. Parehas kayo ng zodiac. Yan. Oo. So, August. So, yun po ha. So, yung mga gawain ganyan kasi, ay talagang walang maibibigay na maganda sa buhay mo, may dudulot. Gaya ng sinasabi ngayon ni Mayor Patrick Agustin Karamat, meron siyang magandang mensahe para sa mga empleyado ng munisipyo ng Kalasyaw. Patungkol sa pagtanggap ng suhol. Nako. Diyan na diyan na, di ba? Diyan na nasasakripisyo yung tunay na serbisyo. Ayan. Yes. At yan pagka humingi ka ng suhol, di ba? Pati yung dapat pupunta sa kaban ng bayan, pati yun, di ba? Masasakripisyo. Lalo na sa isang ahensya. Pero ang maganda, natutuwa si Mayor Patrick Karamat dahil kinokomment niya yung mga tao na nandyan sa MDRRMO kasi sa kanilang gawain na sila talaga yung mga first responders at alam mo na binibigyan sila ng for every service that they do. Siyempre tayo namang mga tao as an act of gratitude, kung minsan hindi maiwasan nagpapamigay. Yes. Pamerienda nyay merienda yo. Lalo na yung amazing anong dan may singa intermi sakripisyum para sikara. Oo. Di ba? May mga ganun. Ako nga ganun di ba? Pagka kahit nasa gobyerno yan, pagka may ginawa, yun ng mga nangungulekta ng basura di ba? Pinagmimerienda ko Kaya diba? lang hindi yun panunuhol. Kaya lang sabi ng mga empleyado, wag na lang po. Kaya natutuwa naman si Mayor Patrick kasi tinatanggihan nila yung mga offer na ganon na kasi whether we like it or not, yung pamimigay kasi pagka ganyan is pag merenda, okay lang siguro. Is already a form of suhol. Pero pag merenda, okay lang. Kapag basta siguro sa mga iba yung anong tawag, in kind. Kasi alam mo kapaborito RJ, bakit ini-discourage yan sa gobyerno? While that is a humanitarian act, pero dinidiscourage sa gobyerno kasi no apasalan tula. Yun. Manlamag mayulan, anapon tula. So it is being discouraged na wag. Parang sa mga mendicant, huwag magbigay. Kasi sabi ng mga tao sa MDRRMO, parte po ng aming trabaho yan, kung kahit hindi po kami tatanggap ng kung anumang suhol. Very good
Congratulations. Pero para sa akin, di Ah. suhol yun. Ah? Yung sa na akob, yung appreciating their, Yung their nga, o nga, efforts. yun na yung palagay natin kapaborito, RJ. Kaya nga lang kasi, it is being discouraged, sabi na natin. Kasi pag napasalan tula, naani anap-anapan tula, na every now and then, pakanan mo, naani, asong pali trabaho tag di unalis. Kamana alaga rin to may ipresim niya merinda. Paano tinunibanan ang gapi merinda may na ipamerienda mat si karagauntan. Yes. Kaya say with their wala na lang. Oo, so say kwanto ng Mayor Patrick, we will impose the no take policy. Lalong-lalo na po sa ating mga social services departments. No take policy. No take policy. Kaya sabi niya, inaasahan natin na lahat ng municipal hall employees susuporta. Oo. Lalamig yun. May walay sa kaya lugar, LGU man. Noon sempat lamay managtikited palengke, kami may pising to. Ay, wala rin untan. Di ba? Wala rin untan. Di ba? Unlad palingke. Tas siyempre, supervisor. Landi, supervisor. Ticket. Supervisor o dino Manag-ticket. manag-ticket. Ay kasabitod opisina. Bi tole plastic. Wala rin Na nolay pisi-pising. pisi-pising. Wala lay ipising to na ani no labi. So, bawal yun. Bawal po yung mga yon. Kasi if they gave you favor, in return, sa susunod, bibigyan mo rin sila ng pabor. Pag binigyan mo ng pabor, na sakripisyo na yung para sa bayan. Para sa bayan. Tama nga naman. Kaya yun yung punto kung bakit dinidiscourage yung kahit anumang klaseng pagbibigay, out of humanitarian man yan o hindi, it is being discouraged. Ganda yan. Sana masunod at may porsige. Not only in that LGU, but po sa lahat. Kasi alam mo, diyan nag-umpisa nga yung sinasabi mo na paano napasalanda Di ba? Alag-alag ganda. Kaya because of that example na pinakita ng MDRRMO diyan sa bayan ng Calasiao, ang sabi ni Mayor Patrick, ganire, kumanto kino-comment ko po sila dahil gusto ko po i-adapt ng bawat opisina ang ganitong kultura kung saan we impose the no-take policy lalong-lalo na po sa ating mga social services. Di ba? Alam mo yung mga batang mga alkalde, full of sila, yung mga ideas, bright ideas. Na naaayon sa dapat mangyari. Kasi kaya ako nasabi, tingnan mo si sa Manila, sa Pasig. Si Biko, di ba? Nung first term din niya. Yes. Sana alam mo kapabrito, magandang pamantayan ito. Kasi lalong-lalo na pag sa social services, sa mga departamento na nangangalaga ng kalusugan din, may mga instances na kapag hindi mo best friend, nakakalimutan mong bigyan ng social service. Ang binibigyan mo ng pansin yung best friend mo. Parang ganun, di ba? Priority, amiga. Sana mawala yung mga ganun. Yung mentalidad na ganun. Pagka social service, para sa lahat, para sa lahat. Di ba? Kabat to. Di unang ko. Parang ganun, di ba? Ganun kapaborito RJ mayroon mga LG yung ganyan, Perilos Buenos Pero alam mo, kung sino yung best friend, sila yung priority. Kabusubusulkutan. Alam mo nung yung COVID, yung vaccination, di ba linya, dahil pang dadaanan, tapos dahil kilala nandun na agad sa una, pumunta ako sa harap, nagsalita ako. Palakpakan yung mga tao. Talagang hindi ka nakapagpigil Hindi ako nakapagpigil dahil may mga, di ba, Kinoy, no arayot pipila kami, agaylay anos min, di ba? Di ba, one seat apart pa nga yun dahil upuan, dahil may COVID, di ba, na bakante, under ka. Hanggang sabihin mo may, di ba, unaan. Totoo yan. Yung kararating niya nandun na sa una. Pwede ba yun? Yun. Kapasnukak. Tipa ka na, daramay. Di ba? Oo naman, dapat. Kasi imagine, ikaw susunod sa utos nila.
And then, meron biglang dumating, kakilala nila, nasira na yung protocol. Masisira na. Di Pag ba? nasira yung protocol, siyempre, aangal yung tao. Basta ako Bakit may special accommodation din eh? Very observant ako dyan. Lalo na sa check-up. Di ba? Lagi naman akong, pagka yung anong number ko, ganito, tapos kilala niya, nandun na siya sa una. Talagang asinggaran ko. Alam mo, Kinoy. ganyan din ako minsan. Kasi alam mo, kuminsan, mahilig akong sumita sa mga ganyang bagay. Ako, kuminsan, kung kaya kong magpigil, sige. Pero pagka dumating sa puntong hindi na, talagang lalapitan ko rin. Ako rin, lalapitan ko karapatan mo yun. Lalapitan ko rin, sabi ko. Kasi yung mga iba, di na umiimik. Pati yung ititipol na lang. Pero ako hindi. Pagka alam pong tama. Ang una kong pagsasabihan, yung sumingit. Tama. Miss, kanina pa kami. Ikaw kararating mo lang, nandyan ka na. Di ba? Yes. Ganun ba na huwag manglamang? Di ba? Manlalamang ka Huwag manlamang. Okay lang senior citizen na sumingit. Okay lang yun. Priority naman. Mga PWD. Yes, mga buntis. Okay yun. Pero yung kilala ko, buntis na palagi. Malaki ang tiyan. Nagagamit naman niya. Buntis palagi? Kasi malaki yung tiyan. Butsyog. Butsyog na babae. Pagka pati sa mga fast food chain, diba, may mga lane para sa PWD, pregnant. Talaga? Beneficial sa kanya yun. May advantage ang kanyang pagkakabutsyog. Kuminsan may advantage. May advantage. Yung kilala ko naman. Dahil apurado kami. Fast food chain din. Pagdating namin doon, nagpilay-pilayan. Tapos siya yung nag-order na doon para sa amin. Tapos nung tawanan kami, isa na may pira, pira siring, parang gano'n. Yung hindi sana magkatotoo. Tapos taka nga yung doon, nung palis na kami, straight naman siyang lumakad. Parang yung kilala ko rin. Diyan, yung nandyan sa Divinesia Highway. Yung namamalimos. Yung namamalimos na lalaki na clean cut. Kunwari may kapansanan sa katawan. Maglakad, patungging-tungging. Ay ayaman to, diyan computer shop. Antayo nagagastos ton inagwagaw. 400 to 600 pesos. Ay nako. Rich. Rich diba? Kasi pero tinitis din niya yung ulan sa kainit ng ayun lang, saka yung actuations niya. Sabi ko nga, buti hindi siya nangangalay. Di ba? Kasi yung parang may pagka, anong tawag mo doon? Autistic, siguro practice na niya, na-practice na niya. May cerebral palsy, parang ganoon. Hindi, kasi kapag nakita mo dito na naglalaro. Wala nga. Normal pero yung akto niya, parang may cerebral palsy. Yun. Kaya pag nakita niyo yun, diyan sa may Divinesia, wag nyo nang bigyan. Pinagluloko-loko lang niya kayo. Pinagko-computer niya yan. Ay, sos. Ano ba yun? Ang daming mga ganun, di ba? Maraming ganyan. Mga loko-loko. Kaya ingat po kayo. Meron pa nga isa. Malilinis, mamputi-puti may kausto. Pero apila-apila. Pinila-pila. Sinadya. Para magmukhang sa takabisiklita. Insan to na ko rin, idoroti lima to. Yung sa kanto naman dyan, sabi, magalang, magandang umaga po, nagkulang lang apok po ako ng pamasahe. Yung bata naman dyan, binata yun. Dito sa may kanto, dyan sa may kanto. mga siguro, binata na yun. Siyempre, maganda naman yung pagkasabi, malumanay. Sagasaan ka kung kalasyaw. Diba, bibigyan mo, kasi kulang pa na, 5 piso lang naman ang hinihingi. Why not? Of diba? course. Makatulong ka. Pero nung may may nampasigunda ay iba na to. Ganun din ang sinabi. Ganun pa rin. Ganun din. So na to? Hanap buhay na niya. Yes. Masarap tumulong. Yes. Lalong-lalo na sa mga dapat tulungan talaga. Yes. Sa mga kawawa. Pero pagka ganyan naman na ikay pinagluluko-luko, abade mag-isip ka naman. Agaunta na? Yes. Ay, agi. Ben, ang kaplay malam yung oras sa ating tanagagig. Susunod na po ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo ba kanta bilang ulan likna ibali sa magteriuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magteriuran magteriuran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba timo na technical side? The only one, Engineer Nixon Dakal.
See you po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear